This, gagawin natin ngayon is ang paggawa ng papel. Okay? Yung ordinary lang na cartolina. Okay? Gagawin natin Stonehenge paper o gaya ng Stonehenge paper. Okay? So this is going to be a very good, maganda to pang charcoal pastel. Okay? Kasi may texture siya. Kasi gagawin natin, lalagyan natin siya ng gesso. Madali lang. So this is a very easy process. Kailangan lang natin materials ay yung glue. Ito yung re-recommend ko, yung shellwood glue, kasi napakatibay nito. This is heavy duty, I think, compared sa Elmer's. Okay? So kailangan din natin ng calcimine or pwede plaster of Paris or talcum powder, kahit anong powder na ganito. Okay? Tsaka house paint. Kung makahanap kayo nito, popular, ito yung okay to. Okay? Pwede ninyong buwisin na flat latex. White flat, okay? Maganda yung flat. Huwag yung semi-gloss. Flat. So, ang gagawin natin yan is, may container tayong ganito, no? Ihalo natin ngayon isang bahagi ng powder, isang bahagi ng glue, tsaka yung paint. Halimbawa, isang baso, no? Isang basong powder. So, isang baso ng glue din. Saka isang baso ng pintura. Tapos, ihalo mo lang maigi. Lagyan mo konti tubig. Halimbawa, kalahating tubig. Basta yung medyo basa-basa siya. Parang, ganitong consistency. Medyo basa. Kasi para smooth yung application natin. Smooth din yung resulta ng papel. Okay, ikaw na bahala kung gusto mong mas maraming powder. Basta mas maraming powder, mas textured yung yung surface, mas kakapit siya, mas may tooth siya, may ngipin. So pag gamitan mo siya ng charcoal or hard pastel, mga ganon, yung mga brute spooner, mas kakagat yung kulay na yun. So gagawin natin is lalagyan natin to just for demo purposes. Okay? To show you ano kadali. So gagamitin natin ito, hinaluan ko siya ng konting brown na latex din. Para maging parang cream yung kulay niya. Okay, kasi gusto ko yung may kulay konti yung paper. So madali, wag niyo na siyang pwede na hindi pala siya i-tape. No? Simulan lang natin dito sa edge para mahawakan natin dito. No? Simulan natin dito sa mga edges hanggang pag ganun tayo. Pag ganun. Hanggat sa yung dulo na lang dito hawakan natin, tapos ipipinturahan natin. Okay? Simulan natin dito sa edge na to. Remove ko muna to. Yan. Manipis lang siya dapat. Kahit ganun lang, mas maganda yung paiba-iba yung direction kasi para yung texture maganda, parang artistic din siya. Ito maganda din to sa mga graphite. Tapos ang isang benefit nito is hawakan nyo talaga mabuti dito sa gitna, okay?
kasi nagbibideo tayo kaya nahihirapan akong hawakan. Ang benefit dito din kasi hindi siya nagmo-mold. Kasi nakatry na ako ng drawing, no? After 1 year, nag-molds. So, yung customer, yung kliyente ko, medyo naano siya, nainis siya kasi yung drawing niya may mga puntal-pantal na parang black, cordyceps molds. Tapos yung ano ko, yung ito, yung naka-storage dito, hinaluan ko ng konting tubig na may halong agua oxinada or hydrogen peroxide para hindi din siya mag-molds habang naka-store. Ganun pa rin, 1 part water, 1 part hydrogen peroxide. Konti lang, ini-spray ko lang. Okay, huwag nyo na siya masyadong galawin. Huwag may paint na pag first coat. Kasi, sisira. Pagkatapos yan, madali lang matuyo yan, lalo na ngayon. Kasi medyo mainit-init na. Katapos, pwede nyo na lagyan ng second coat. Or, pwede na hindi na. Okay. Kung hindi masyadong pantay, dagdagan nila ng tubig para sa second at third coat. So, yun lang mga idol. Sana makatulong to sa inyo. Try nyo. Maganda talaga. Okay, so check nyo lang sa Facebook ko. At magla-live ako siguro para makita nyo kung ano ang effect nito. Okay? So, sige, ingat.